Lutang ka nila. Accommodation ba? Lagi. Lamig, lain. May kinainig. Yan. Yung kagabi ba? Ay, kagabi yun. Klaro kay glass ba? Ang mall. Oo. So, i-open na natin yung view. Ang sun din sila. So namin dire karon mga kabisdak sa Mapalo mo nigiyan. Ha? Hindi makita. Ay, akan nang gikan yung screensaver kanang okay. i-save na. Okay ra. Apa di mo consume mo pa no? Okay, mo na problema sa battery ba? sa GoPro ang battery. Hindi storya yan. Hello. Naman to sa kanang nasa vlog ni Abrodero ba? Oh. Amot diri pa to Shoal Bay. Basta yan ito yung background niya. Kana na yung walking sila ba sa lookout igbaw sa mountain. Oo, wala. Ito. Mga siguro na eh. Oh, Nagkamal siya, nasa kauban ba? Kasi ngayon magkano kami, pupunta daw sila sa mountain. Oh, mga siguro na diri. Oh, mo na Hindi rin nila lang bike diri sa somewhere. Mga tumaan na ron. patut Namda rin scooter ni Gian ang tabit. Di yung ride scooter. Sudman scooter. Sige, storya yan. Muning koan. Kasi tawag ka niya diri. Shoal Bay. Shoal Bay. Shoal Bay. Walking tayo ngayon na sa Shoal Bay. Okay naman ka lang. Dili na mo move-on ba? Ka na mag-walk ka mo ba? Ikaw, Ay, upload. Ang kanya yung isa kayo, manin na taas. I-upload na ka na mainit-init ra ba? Kuha ra. Oo. Breakfast sa Bukta. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Walking along the Feel like a dynamite, ready